There are two main reasons kung bakit hindi gumagana yung gamot na binibigay sa patients na pampatigas. I'm talking about prescription medications here, hindi yung false um, falsely advertised products online. Kasi marami, mag-ingat kayo ha kasi marami mga mga entities na nagtitinda, nagbebenta dito online using even using Um, fake pages para makapagbenta ng mga gamot na hindi naman aprobado ng na FDA at walang evidence. Puro, pero lahat nakasulat. Uh, tried and tested, mga ganyan. Okay? Again, there are two main reasons kung bakit hindi gumagana yung mga PDE5 inhibitors sa even with the right patients. These are the things that you need to know when you're taking these medications. Kapag nabigyan kayo ng ganitong gamot ng inyong doktor, ng inyong urologist, ng inyong licensed medical professional, you should know how to take these medications. Okay? Andali. The first reason is um, incorrect use of medication. Okay? Bale, kapag binigay sa inyo yung gamot, meron tamang paggamit ng uh, gamot na pampatigas. Okay? ginagamit ko lang term na pampatigas kasi yun yung, yung vernacular na ginagamit natin. Pero ito yung mga gamit na PDE5 inhibitors, sila yung sildenafil, tadalafil, vardenafil, avanafil, whichever is available. So I'm talking about PDE5 inhibitors. These are the first-line medications that we give to patients with mild to moderate erectile dysfunction. Okay? Again, when I'm saying this, be careful with other entities na nagbebenta ng mga fake products sounding like the medications that I just said. Okay? So, incorrect use of medication. What do I mean? Kapag binigyan kayo ng ganitong medication, um, you should know that, um, oh, sorry, you should know na dapat merong adequate stimulation. Contrary to popular belief na kapag yung gamot na yun ay pinainom sa'yo or ininom mo, ay automatic boom, titigas na agad. No, it doesn't work that way. Kailangan merong adequate stimulation. It only works when you have um, desire and you have intact na libido. Okay? That's why included sa interviews namin sa mga patients with erectile dysfunction ay kung meron pa silang gana sa pakikipagtalik. Kasi kung wala kang gana, hindi ka masi-stimulate, hindi man initiate yung erection mo. Dapat merong release, initial release of nitric oxide sa penile tissue mo para masimulan yung um, cascade that will lead to erectile dysfunction. Okay? So, when you're taking these medications, there should be adequate stimulation. Okay? Next, ayaw nga. And I want to point out this one. Kasi nakikita natin sa nakikita natin sa mga palabas na kapag yung patients wait. Sorry, sorry, sorry. Let's see, let's see, let's see, let's see. Ayan. Nakikita natin sa mga palabas na yung mga binibiktima na yung mga patients na ay mga tao na lalagyan nila kunwari sa inumin ng gamot na pampatigas tapos automatic tigas. It doesn't work that way again, it should have, you should have adequate stimulation and you should initiate the erection. Makakatulong lang gamot to sustain the erection. Okay? Next. Wrong dose. Okay? You should be taking the right dose of the medication. Yung entry-level na dosing. Okay? For example, may isang gamot, Tadalafil. Merong dose na iniinom mo siya 30 minutes prior to intercourse 30 to 60 minutes prior to intercourse pero meron ding maintenance dose okay na 5 milligrams per day so magkaiba sila ng dosing magkaiba sila ng use kung pre pre um, intercourse use lang you should take it 20 uh you should take the 20 milligram dose prior to intercourse if you take the 5 milligram dose ba hindi ubobra okay you should take the right dose of medication So, this is one reason kung bakit hindi umuubra yung gamot. Kahit tama, kahit na-examine ka na, kahit na-interview ka na na maigi, kahit tama yung indication ng gamot para sa'yo, when you take the wrong dose, then, mali. Sometimes, hindi ko alam <laughs> sa ibang pasyente na ako, uso pa yun dati, kinakalahati nila yung gamot para makatipid. Parang tinipid mo rin yung sarili mo sa dosing. So, main instruction naman yun eh, pagkakalahatiin mo yung, yung, tableta. Pero pag sinabing, you should take the full dose, then you should take the full dose. Okay? Ito, isa to sa mga dahilan kung bakit di umuubra yung gamot sa ibang mga lalaki. Okay? Next, can't wait. Some patients just can't wait. <laughs> Ang naisip nila, uh, pag ininom nila yung gamot, matik, sobra na. Pero meron nga yung leeway yun. Merong 30 to 60 minute wait prior to intercourse yung uh, pag-take mo. Okay? So, iniisip nila na pag ininom mo, boom! Superman! Or parang si Papay, pag ininom mo, titigas na agad lahat. Hindi ganun. Merong wait. So, just imagine, you take the medication, tapos dumiretso ka na sa pakikipagtalik, parang nasayang yung moment. ba? Diba? Nasayang yung moment. Or after nung moment, nung you thought you failed, dun siya titigas. ba? Diba? Hindi na ubra yun. Mahirap yun. Kaya timing is really key to when you're taking these medications. Okay? Timing is key. You should wait. Kaya, yung sinabi ko rin kanina, meron din gamot na magkaiba yung dosing, di ba? Halimbawa ngayon, Tadalafil, uh, merong pre, pre, pre-intercourse use, tapos meron dose, tapos meron din yung maintenance dose. Okay? Um, then, if you give um, yung maintenance dose, kasi 36 hours naman yung kanyang efficacy, then parang anytime, pag tama yung pag-overlap ng medication, uobra siya. Okay? So you have to wait. You have to know the medication that you're taking. Magkakaiba sila na pareho sila ng mechanism of action pero magkakaiba sila ng timing. Okay? So magkakaiba rin sila ng half-life. Okay? And yung second reason, so first reason is wrong use of medication. Second reason, napakaraming fake products online. Isa na 'yan yung ang eh, magbanggit. God. Pero ingat kayo ha. Don't believe everything you see online. Yung lalo na yung mga hard sell na na isabing, proven and tested. Sinasabi lang ng gano'n. It's not uh, you should it should be evidence-based and backed up by studies, by science before you use these products. And most of these products anyway are prescription medications. So galing sa trained na medical professional. You just don't you just don't buy it online and it works. Ha? So delikado na mag-intake ka ng mga produkto na hindi ka sigurado. Okay. So if it's too good to be true, alam nyo na. probably is fake or or suspicious. Okay? So if you have any questions, you can post them here in in the comment section. Or if you think your questions are too private or too sensitive, you can message me directly on this platform or on any other platform that I'm in, and we'll see about your questions. Okay? Thank you very much for watching. I'm Dr. urologist. Good evening.